Okay, magandang gabi mga suki mga bayan. Ay medyo tension po sa ASEAN, South Asian nation po, between itong Pakistan at saka India mga suki mga bayan, no? Okay. Okay, ayon dito sa balita, breaking news pa mga suki mga bayan. Prime Minister Imran Khan ay gusto po makipag-usap sa counterpart ng mga Indian leader mga suki mga bayan, no? So, medyo tension ito na po. Mga bansa na may capability po ng nuclear. Itong dalawang bansa mga suki mga bayan, no? Okay, ang huling gera niya, 1971, mga listener natin, no? Medyo nakatakot ito. Okay, baka na makadamay sila ng mga ibang bansa mga suki mga bayan, no? So, panalangin natin ay maayos ng madalian itong problema mga suki mga bayan, no? Okay. So, ayon sa report, dalawang aeroplano de gera po ng Indian ay tinamaan po, ay napabagsak po ng itong Pakistan Air Force mga suki mga bayan, no? Okay, Air Force nila. Okay, na-capture pati piloto. Yung isa po ay nahulog po sa dagat mga suki mga bayan. Nakakatakot ito, no? Okay, parehas ito may capability po ng nuclear armament. Itong bansa ito mga suki mga bayan. Sana resulta mga suki mga bayan, no? Kasundo sila sa itong usapang pagkapayapaan mga suki mga bayan. Nakakalungkot ito. Sandali lang. Okay. Okay. Ayos po itong crisis mga suki mga bayan, no? Okay. Crisis between Pakistan and Indian mga suki mga bayan, no? And India. Ayan. Okay. Paano? So, ang orasan natin, hindi ako nakakawa ng oras, no? Kasi hot topic ito. Ang orasan natin ay 6 Ang buong administration team ng balita at iba't ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at nakapanahon. Mga politika, mga opinyon, mga komentaryo at balita, ang programa ito ay patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakamuhihan, at walang pinapamitan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Ay may katanungan dito mga sukiban, Indian-Pakistan crisis, what we know so far, no? Okay, sa kahit sinabi ko, itong si Prime Minister Imran Khan ng Pakistan, no? Is ready to talk, to speak with the Indian counterpart, no? Okay, kahit sa telephone mga suki babayan, to reach each other mga suki babayan, no? Okay, and look at the given reaction and expectation as the nuclear-armed South Asian neighbors come to the brink of war, no? Ayan, basahin natin ang detalye ng news, no? Okay, Indian and Pakistan have carried out air raid inside its other countries for the first time since 1971 war. Okay, 1971 panggera nila. Alam mo itong Pakistan, nung panahon po ni Mahatma Gandhi at nila Jin na magkasama po itong mga suki babayan, no? Laban sa British colony mga suki babayan, no? Kasi mga colonizer noong mga panahon yun, magkasama nila Mahatma Gandhi sa isang grupo. Okay, yung non-violence movement nila, kasama ito. Pakistan, isang pinanggalingan dito mga suki babayan, no? Okay, itong bansa ito, napasa itong libro nila mga suki babayan, magkasama nila Mahatma Gandhi at sa kanila Ali Jinnah, first leader po ng Pakistan, no? And then nagkawatak-watak mga suki babayan, no? Nagkawatak-watak sa brainwash
non-empire mga sukimabayan galing sa British colony mga sukimabayan. Nag-away-away sila. Para bang manok. Initiman lang po mga sukimabayan, no? Initiman kabila, and then pinulahan ng kabila mga sukimabayan. So magkasabong, mag-away. Parang kalabaw ba? Parang kalabaw. Kukulayan mo ng ano, and then pag-awayin mga sukimabayan, no? Ito, parang manok nga. Parang kalabaw at saka manok. Mag-away talaga mga sukimabayan, no? Pag ganun ang gawin mo. And then, nag-away, nagpatayan itong mga suki hanggat magkahiwalay itong bansa nila. Naging India at saka Pakistan mga kababayan, no? Parang Bangladesh, isang continent lang, India. Nagkaaway-away po mga suki, nagkaroon po ng hiwalay mga suki. Pero nagsama noong mga panahon ng colonizer mga suki babayan, no? Galing kasi itong mga empire magpaaway po ng taong bayan mga suki babayan, no? So yan, ito mag-away na. Nakatakot ito ay meron mga nuclear armed nation itong dalawa itong mga suki babayan, no? Okay. Ayan, raising fears of a major military escalation between the two nuclear armed nations. Pakistan claimed they carried out air raid inside the Pakistan administered Kashmir. Kashmir, yan ang dahilan, no? And shot down 2 Indian jets on Wednesday. It's also captured an Indian pilot who has become the face of the crisis. Here, what we know so far mga suki mabayan, no? At takot ito mga suki mabayan, no? Okay, kanday lang. Ang buong mga special team ng balita at pinapakita ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at naon-aon. Mga politika, mga opinyon, mga komentaryo at balita, ang programa ito ay patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan, at walang pinapangitan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kakaningan at trabaho lamang. Okay, gera po ay magmula sa chismis mga sukibabayan, no? What triggered the crisis? On February 14 at least 42 paramilitaries were killed in a suicide bomb attack in the Indian administered Kashmir. Okay, Kashmir goes to the public outreach mga sukibabayan. Kahit ng mga Indiano mga sukibabayan, no? Okay. Okay, it was the deadliest attack in the nearly 3 decades of the Kashmir conflict and was claimed by Pakistan-based armed group Jaish-e-Mohammed organization Mohammed Jem. Kashmir has been a major flashpoint since the end of a British rule in the subcontinent in 1947, no? Aba, hinawakan po mga sukibabayan. Ang asin po, produkto ng asin po ng India po, mga suki ng mga British colony. 1947, no? The ceasefire line defines the disputed region between India and Pakistan. But both claim the Muslim majority region in its entirely mga suki babayan. No, malis na natin. Kaya sinabi ko, nung lumaban po sa colonizer itong mga India sa British colony, magsama ito ng Pakistan mga suki. Hindi pa sila naghati, no? Nila Mahatma Gandhi, nila Ali Jinnah, nung mga panahon. Marami sila. Nila Jawahar Nehru mga suki. Okay. Si Nehru ba? Dating leader po ng Pakistan, no? Jawaharlal Nehru ba yan? Okay. Si Nehru mga suki. Masikat yun. Mga hero nila mga suki baban. Magsama-sama sila. Marami po ang grupo, yung non-violence movement mga suki nila ng Indian po. Tinalo po sa pamagitan po ng non-resistant, non-violence po ang British rule
colonizer, mga sukiwabayan, no? Yun po ang kasaysayan ng bansa ito, mga sukiwabayan. Then, kaya sinabi ko, nilagyan ng itim ang India, and then nilagyan ng pula ang Pakistan, and then nag-aaway na po mag-gera, naging civil war, and then nagkahiwalay po itong dalawang bansa, mga sukiwabayan, na? Okay. Since one line divide, the disputed region between India and Pakistan, but both claim the Muslim majority region in its entire mga sukiwabayan. Parang machismis lang ito, no? Okay, napagpintangan ng sila po behind itong suicide bombing. Hindi naman. Okay, how did India react? Then Prime Minister Narendra Modi threatened to jaw-breaking response after the bombing. Marami kasi namatay, no? Ang mga Indian po sa suicide bombing ito, no? New Delhi demanded action from Islamabad, which is accused of using armed group as proxies to fuel unrest in Kashmir and carry out terror attack in India, no? Yan sismis lang. Bintang lang, mga sukiwabayan, no? Okay, bintang lang kahit mahirap talagang sismis, mga sukiwabayan, no? Kaya kayo iwasan mag-sismis, mga sukiwabayan, para hindi kayo pinanggalingan po ng pit ng mga sukiwabayan, no? Kayo ay pinanggalingan ng pit and then maraming namatay, kayo po magsalo po ng kasalanan yan, mga sukiwabayan, no? Pakistan denied any involvement and warned India against the linking to the attack. Okay, on February 26, Indian warplane crossed the Kashmir ceasefire line, Pakistan airbase, dropping bomb of what New Delhi described as a large gem camp in Balakot, mga sukiwabayan, no? Nakita rito ay na-damage po ng mga bombing, no? The New Delhi said a large number of gem fighters had been killed, but Pakistani official said the strike was a failure and inflicted no casualties. Alam mo itong mga Kashmiri, pag makita mo mga gandang lalaki, mga sukiwabayan, no? Ang tribo po ng Kashmiri, naku, mga grabe ang mga parang itlog mga mukha nila, ang babae nila, itong mga lalaki nila, mga pogi, maganda mga sukiwabayan ng mga Kashmiri, no? Okay. Yan ay ibang klase mo. Ibang klase po mga kutis nila, mga sukiwabayan. Ang gandang lalaki. Okay, nung nag-hands ako, nakita ko, grabe ang mga babae nila, no? Ang mga lalaki. Both napakagandang tao po ay nilalang sa mundo, mga sukiwabayan. Parang mga tribo ng itong mga Syrian, napakagandang lalaki rin, mga Syrian, mga sukiwabayan, no? Mga listeners natin. Ibang klase pagkatao nila, no? Okay. Okay. Parang kahit hawakan matakot ka hawakan dahil sa mga kinis ng mga mukha nila, mga katawan, mga sukiwabayan, no? Okay. What was Pakistan response? On February 26, Pakistan jet flew across the Kashmir ceasefire line, what Islamabad described as a show of the hitting open space after locking on to 6 military targets, mga sukiwabayan, no? Alam mo itong Pakistan, kaya sinabi ko, pang-anim na pinakamagaling sundalo po sa mundo ang Pakistan, mga sukiwabayan, no? Pinakamalaki at saka pinakamagaling na sundalo itong mga Pakistani soldier, mga sukiwabayan, no? Well trained, well disciplined po ang mga Pakistani army, mga suki, mga listener, mga kababayan, based po sa pag-research natin, no? Ay magaling po ang mga sundalo nila, no? Very disciplined ang military army po ng Pakistan, no? But there was a dramatic escalation. The Pakistan planes were chased by Indian fighters. In the ensuing fight, both sides claimed to have shut down each other warplanes, mga kabayan. Pakistan said it downed 2 Indian jets, declined one of their pilots, and detained one of their pilots. New Delhi confirmed the loss of one of his plane and said the Pakistan jet
was shut down, which Islamabad denied. Indian has demanded the immediate and safe return of the pilot. Mga listener, attention, it's out 11, not seen in years. Pakistan closed its airspace completely. World leader urged restraint. World leader, including the U.S. and the United Nations, have expressed concern this sudden deterioration in relation between the two countries, mga sukimabayan, no? Mga listener. Basta publication po ng diplomats magawa ng mga news, ilang sukimabayan po, basta ang labas po ay gera talaga, mga sukimabayan, no? Okay, basta yung publication po gumawa yan ng mga istorya, ng diplomats, ang labasan po ay gera, kasunod po mga sukimabayan, no? Okay. Okay, U.S. President Donald Trump said on the Thursday there would be some reasonably decent news. The ongoing conflict between India and Pakistan, and they have 22 nuclear power boat drone each other jets, mga Suki. They have been going at it, and we have been involved in trying to have them stop. We have been in the middle trying to help them both out. Earlier, the White House had urged both sides to take immediate step to de-escalate the situation, mga Suki, mga listener, no? Katakot talaga. Ano na yan? Allah. Ang buong mga special din ng balita at iba't ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at nakawalaran. Mga politika, mga opinyon, mga komentaryo at balita, ang programa ito'y patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinatanggihan, at walang pinapamitan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Okay, sana ma-de-escalate, no? Ang gera ito, mga sukimabayan, no? Huwag lalala itong gera po between India and Pakistan, no? Mag-de-escalate, magkakaroon po nagkakaroon solution, mga sukimabayan, no? Okay. Okay? Ayan. U.S. Secretary of State Mike Pompeo said in a statement he had spoken separately with the Foreign Minister of India and Pakistan and urged them to prioritize telecommunication to avoid further military activity. China, a close ally of Pakistan, expressed deep concern over the crisis. As a point of both India and Pakistan, we very much hope that the dialogue and the communication can be used to ascertain the facts and manage the situation, and together safeguard peace and stability in this region. China Foreign Minister said in a statement on Thursday, mga listener, sandali lang. Ang buong mga special din ng balita at iba't ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at nakawalaran. Mga politika, mga opinyon, mga komentaryo at balita, ang programa ito'y patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinatanggihan, at walang pinapamitan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Okay, UN Secretary General will
Guterres, I called for a de-escalation and I offered to help India and Pakistan open talks on the crisis. Okay, the European Union, Iran, Japan, and other countries have also weighed in on the crisis and call for restraint. Okay. Tension is still over. Pakistan has placed a ban on the screening of all Bollywood film in cinemas across the country after Indian airstrike. No Indian movies will be released in Pakistan. Fawad Chaudhry, the country's information minister, wrote on Twitter on Thursday. Earlier, the All Indian Cineworker Association announced a complete ban on Pakistani actors and artists working in the Indian film industry. If any organization insists on working with the Pakistani artists, it will be banned by AICVA. A strong action will be taken against them. Nation campers will stand with our nation, the notice by the association read. Call for peace and social media, growing call for peace and military restraint on all social media with the hashtag says no to war, being widely used and trending worldwide. Okay. Indication that our both sides do not want to escalate the military dimension, but there is an intense major social media war at play. Hopefully, diplomatic challenge soon waited Commodore retired Guy Baska toward foreign news. Both sides should remain committed to a non-escalation policy, and windows should be should be agreed to where both sides present their version or narratives of even from Balakot. Now he added. Okay, what next? Both sides have resolved to play down the threat of war. Suggested Pakistani Foreign Minister Mahmoud Qureshi told Dokar TV Yunus, the Prime Minister Imran Khan was ready to speak with his Indian counterpart Narendra Modi via telephone, and is ready to offer peace. Okay. Earlier, Prime Minister Khan and Indian Foreign Minister Sushma Swaraj have said they do not want to escalate further. A lot of rest on how Indian react to the Pakistani retaliation and capture of its pilot. Analysts said in India were two retaliate against that could be ready, taking to another level. U.S. analyst Michael Kugelman of the Wilson Center told Bloomberg TV. But the fact that Pakistan has one of the pilot may limit its option and may take it be more cautious. Mga listener natin, no? Okay. And given limited communication between the two, there is increased scope for misunderstanding and miscalculation, wrote Rahul Roy Chowdhury of the International Institute for Strategic Studies. While there is international pressure to obey the plan to full-blown war, there may be a pressure within India to not let Pakistan have the last word. India is led by a government that's very conservative and that has been very tough on Pakistan. Okay, there is an election coming up a few weeks in India. I find it hard to believe that India, with a very
would be ready to de-escalate. Roy Chowdhury said, election, no? I don't know if we have seen the last this power in subcontinent. Unfortunately, ay mga listener natin, no? Okay. Ayan po ang nangyayari po sa dalawang bansa na may nuclear armament po, mga suki babayan, no? Okay. Ang buong Special Team ng Balita at Iba't ay tumatalakay sa mga isyu pang kasalukuyan at napapanahon. Mga politika, mga opinyon, mga komentaryo at balita, ang programa ay patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakamuhihan, at walang pinapamitan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kakaningan at trabaho lamang. To serve and their special protection. Mga kababayan! Sa Luzon, Visayas at Mindanao, heto na ang inyong pinakahihintay. Bongo na! Imulat ang mata, may bago ng pag-asa. Saan sagot sa ating mga namang problema? Lahat ng merong sakit ay tutulungan niya. Ang hospital gamot na ating kakilala, sinisiguro niyang tayo'y mabibigyan. Bata at matanda, may kaya o wala. Number 1, kalusugan. Number 2, may trabaho. Number 3, kay Duterte. Ready, get, set, go, tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo, bongo-bongo, mag-bongo-bongo ka. Mag-bongo-bongo, bongo-bongo, mag-bongo-bongo na. Tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo, bongo-bongo, mag-bongo-bongo ka. Mag-bongo-bongo, bongo-bongo, mag-bongo-bongo na. Hindi lang hanap buhay, meron pang pabahay. Libreng edukasyon, tulong kay nanay tatay. Pagkain, kultura sa ating mga mesa. Gamit palya sa droga, tayo'y magsama-sama. Maging sa palakasan ng krimen ay makiwasan. Korupsyon ay tigilan, ayaw ni Mayor niyan. Number 4, agriculture. Number 5, edukasyon. Number 6, peace and order. Ready, get, set, go, tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo, bongo-bongo, mag-bongo-bongo ka. Mag-bongo-bongo, bongo-bongo, bongo-bongo na. Tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo, bongo-bongo, mag-bongo-bongo ka. Mag-bongo-bongo, bongo-bongo, bongo-bongo na. Oh, mga kabayan! Nandito na si Bongo! Tulungan natin dahil mahal niya tayo! Tunay na maglilingkod sa kampi ng Pangulo! Tatak Duterte! Tuloy ang pagbabago! Imulat ang mata, may bago ng pag-asa. Saan sagot sa ating mga namang problema? Naging OFW ay tutulungan niya.
Ayan po mga suki, no? Tuluyang pagbabago. Ayan. Balikan natin yan. Okay, balikan natin. Basahin naman natin, balita rin, no? Galing nun po sa kaguluhan po sa South ASEAN na yan. Between malakas na bansa, kaya tingnan mo mahina, pero napakalakas po ang bansa yan, mga kaibigan, no? Pakistan to release capture Indian pilot. Ayon po kay Prime Minister Imran Khan. Okay, ngayon lang labas ang balita, no? Pakistan will release the Indian pilot captured after Indian Air Force plane was shot down in Pakistan territory. By tomorrow, Prime Minister Imran Khan announced on Thursday. In our desire of peace, I announced that tomorrow, as a first step to open a negotiation, Pakistan will release the Indian Air Force officer in our custody consent. Mr. Prime Minister Imran Khan copied our Republic Act 11054, no? If you want peace in Kashmir region, copied the Republic Act 11054, Mr. Prime Minister Imran Khan, what is known to us Bangsamoro Organic Law, Mr. Khan, no? Pakistan will release the Indian pilot captured after the Indian Force plane was shot down in Pakistan. The territory tomorrow, Prime Minister Imran Khan announced on Thursday. Okay, kindly Mr. Imran Khan reach Prime Minister Modi, no? Narendra ba yun? Narendra Modi, ang hirap niya po noon sa pangalan niya, parang babae. To reach him and talk for peace, Mr. Prime Minister Imran Khan, no? You need to de-escalate this war, Mr. Khan. You need to de-escalate this war, not become a full-blown war, Mr. Prime Minister Imran Khan, no? In our desire for peace, I announce tomorrow, and at the first step to open negotiation, Pakistan will be releasing the Indian Air Force officer in our custody consent. Nakita niyo yung ano? Itong Valenzuela, mga sugimabayan, no? Kung hindi tayo mag-ingay dito sa ating page, ay palagay ko tapos na magpatayan po mga sugimabayan, no? Ang mga Venezuelan, mga sugimabayan, no? Malapit na sa brink of a civil war po ang Venezuela, pero hindi natin tinigilan ang ginagawa natin sa kapayapaan po sa mundo, mga listener natin, no? Hindi lang ngayon ang ginagawa natin, pati pa yung mga noon pag email po, mga kaibigan, ginagawa natin pag email po, mga may mga kaguluhan ito, mga ganito, mga listener natin, mga followers natin, no? Okay, hindi ito ngayon lang ginawa itong trabaho natin. Noon pa, wala pang Facebook, email pa. Yung mga friends na pang-uso noon, yung mga Yahoo, ginagawa na natin yung mga suki trabaho na ito, no? Pang-save lang ng buhay sa buong mundo, mga suki babae, no? Wala naman, hindi naman ko, wala naman kung makuha sa kanilang mga suki babae, pero yun ang duty na natin ay kapayapaan po sa buong mundo, mga listener natin, no? Okay. Hindi lang ako mag-advocate ng kapayapaan, marami pong mag-advocate ng kapayapaan. Wala pa nga, wala pang Facebook. Yung mga email pa lang, yung mga Yahoo Messenger, yung mga friends na pag ginagamit natin mga panahon yun, mga suki, mga listener natin, no? Maingay tayo pag may ganito mga kaguluhan, no? Kinokondemn natin pag ganito may kaguluhan. Kasi ang nasa utak ko, pag tuloy-tuloy ko po pag peace ng kapayapaan, no? Ay ma-stop po ang kaguluhan, mga listener natin dyan, mga suki natin. Yun po ang purpose ko. Kaya nga, lagi ako mag-ingay po pag may mga kaguluhan, no? Okay, tingnan mo yung nangyari po dyan sa Venezuela yan. Medyo humupa na, hindi na gaano magkainitan mga kaibigan, no?
Okay, dahil sa maiksi mga komentaryo natin sa Facebook, palagay ko makarating yan po sa mga iba-ibang daigdig po mga komentaryo natin, no? Pamagitan po ng social media mga kababayan ko. Okay, wala akong makuha rito. Okay, hindi naman ko binibigyan. Pero yun lang passion ko ay mapayapa po ang buong daigdig. Bahala na hindi maniwala, basta makapagsabi lang ko. Okay, kasi kung masave mo isang buhay ng tao po mga suking mabayan, masave mo ang humanity po sa buong daigdig. Kung makapatay ka ng inosenteng tao na walang kasalanan po, ay pinatay mo na rin ang humanity sa buong daigdig. Yun ang purpose ko, no? Doon po sa kuwan na yun, sa turo po sa atin po ng Panginoon. Hadis ba yun o Parman versus galing sa Quran yan mga sugimaban? Hindi ko na-check, no? Okay. Okay, kung masave mo isang buhay ng tao, lahat po ng humanity ay nasave mo sa buong mundo, no? Okay, kung nakapatay ka ng inosenteng tao na walang kamalawang kasalanan, pinatay mo na rin ang tao sa buong mundo, mga suki, mga listener. Okay. In our desire for peace announced that tomorrow, as a first step to open a negotiation, Pakistan releasing the Indian Air Force officer in our custody cancelled. Okay. Correct move. Prime Minister Imran Khan, no? In our desire of peace, announced that tomorrow as a first step to open negotiation. Pakistan, we are releasing the Indian Air Force officer in our custody, Prime Minister ayan po ang response po ng Pakistan Prime Minister Imran Khan, national hero international player ng cricket po ng kapanahonan niya nung bata pa siya, no? National hero ito si Imran Khan, mga kababayan, no? So, okay. Inantayin natin kung ma-release bukas, sana po Prime Minister Narendra Modi should respond to the call of a counterpart Pakistan leader Prime Minister Imran Khan, no? So, Mr. Modi, you open your communication for peaceful dialogue, no? Okay, ayan. Kindly open your communication for a peaceful dialogue, Mr. Imran Khan. Parang ang role natin ito para tayo ng UN Secretary General, no? Wala naman tayo makuha rito mga sukibaban. Kung hindi lang, pahala lang. Yung bless po ng mga kaibigan, galing lang sa Panginoon natin mga sukibaban, no? Yun lang, pahala lang ang makuha natin, no? Ayan po ang role natin, no? Okay, magandang role yun. Magsulong po ng kapayapaan sa buong daigdig, no? Okay, yan. So, makinig yun. Tuloy-tuloy kanina ang pagka-post ko. Yung after magsabahay ato ng Johor, o before magsabahay ako ng Johor, mga suki. Tuloy yung post ko tungkol dito sa problema, no? So, parang may positive reaction po itong Pakistan leader, no? Marami akong post kanina po patungkol problema ito ng India-Pakistan, no? Ayan. Parang ko, naabot sila ito ng Facebook, mga suki-sokmed, no? Ang trabaho natin araw-araw po, mga kaibigan, no? Okay. So, yan. May kunting kalinawan ito ang sigalot ito, no? Kaya na, Mr. Khan and Prime Minister Khan and Prime Minister Modi kindly try to download the law of Republic Act 154, an experiment for Mindanao conflict, Mr. Khan, no? To solve the conflict of Kashmir. Matagal na ito Kashmir. 1947 pa, no? Okay. Okay. Yan. 1947 pa, tuloy-tuloy ang kaguluhan mga suki. Hindi na naapektuhan po mga suki mga bayan itong dalawang bansa dahil dyan po sa problema na yan, no?
Okay, kasi pag mag-raid na nga, dumaan sa airspace nila. Hindi man sila papayag. Itong Pakistan, mga kaibigan, dumaan sa airspace nila, kaya nga magkaroon pa ng conflict talaga. Ayan. So, no. Okay. I will request and I will suggest the Prime Minister Imran Khan to download or to copy the Bangsamoro Organic Law, Republic Act 154, no? Okay, ayan po ang advice natin nila para hindi sila maubos kung magpatayan itong mga dalawang bansa ito, mga listener natin, no? Okay, maraming madadamay po sa sikalog ito. Okay, imagine parehas ay may mga nuclear armament itong bansa ito kung magkasabugan ito na. Okay, and then may napunta po dito sa Pilipinas. Wala na tayo. May napunta po sa mga ibang bansa. Kung miss ang target, okay, wala na. Patay na tayo lahat mga sugiwan nuclear. Nako, yung mga warhead nila may nuclear. May halong nuclear po yung mga warhead nila, no? Nako, pinakita mo yung nagpalipad sila, nagpag-display sila ng missile sa Pakistan, napakarami. 100 data yung pina-display nila po bago lang mga suki, mga listener natin na. Power po ng mga bansa ito, mga kaibigan. Okay. Nakatakot. Okay. Parang ito itong ng North Korea, mahilig po sa magpalipad ng missile. Itong si Kim Jong-un, mga suki babayan, no? Okay, akala kasi ng kano, walang nuclear. Meron na pala. Kaya nga, hindi po basta-basta magalaw mga sukyang bansa na meron nuclear power armament po, mga kababayan, no? Ayan. Parang laruan lang sa kanyang batang-batang leader po itong si Kim Jong-un, no? Nagsabit. Ngayon lang sa nagkahiwalay po. Hindi nagkasundo ang dalawang bansa po, North Korea at saka US. President Donald Trump ay nag-walk away si Trump. Hiningi po ng bansang North Korea ilaglag po ang UN sanction at saka US sanction po sa kanilang bansa, no? So, okay. Ang hiningi ng US ay denuclearization, mga sukimawayan, no? Tanggalin ng mga nuclear nila po dyan sa mga stockpile ng nuclear po nila sa bansa ng North Korea, no? Hindi nagkasundo. Nagkahiwalay po mga sukimawayan ng bansa na yan. Okay. Sa summit nila, denuclearization, mga sukimawayan, no? Ayan. Grabe ang situation po ng mundo natin sa kasalukuyan, no? Okay. So, ayan. So, balikan natin si Bongo na, then iba mumaya-maya. Mga kababayan! Sa Luzon, Visayas at Mindanao, heto na ang inyong pinakahihintay. Bongo na! Imulat ang mata, may bago ng pag-asa. Saan sagot sa ating mga namang problema. Lahat ng merong sakit ay tutulungan niya. Ang hospital gamot na aming kakilala, sinisiguro lang tayo'y mabibigyan. Bata at matanda, may kaya o wala. Number 1, kalusugan. Number 2, may trabaho. Number 3, kay Duterte. Ready, get, set, go, tayo'y magboto. Bongo, bongo,
buhay, meron pang pabahay, libreng edukasyon, tulong kay nanay tatay, pagkain presko tura sa ating mga mesa. Ha-ha-ha, kampanya sa droga, tayo magsama-sama, maging sa palakasan, ng krimen ay makiwasan, korupsyon ay tigilan, ayaw ng ngayon yan. Ha-ha-ha. Number 4, agriculture. Number 5, edukasyon. Number 6, peace and order. Ready, get, set, go, tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo, bongo-bongo, mag-bongo-bongo ka. Mag-bongo-bongo, bongo-bongo, bongo-bongo na tayo'y mag-bongo-bongo. Oh, mga kabayan! Nandito na si Bongo! Tulungan natin dahil mahal niya tayo! Tunay na maglilingkod! Kakampi ng Pangulo! Tatak Duterte! Tuloy ang pagbabago! Hoy. Bakit yan? Tanggal? Dating OFW. Tanggal. Number 3, kay Duterte. Ready, get, set, go, tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo, bongo-bongo, mag-bongo-bongo ka. Mag-bongo-bongo, bongo-bongo, mag-bongo-bongo na tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo, bongo-bongo, mag-bongo-bongo ka. Mag-bongo-bongo, bongo-bongo na. Mga kabataan! Bongo-bongo na! OFW! Bongo-bongo na! Mga senior citizen! Bongo-bongo na! Ang buong Pilipinas! Bongo-bongo na! Bongo! Ang tanging bisyo ay magserbisyo. Tatak Duterte! Tuloy ang pagbabago! Okay, advice mo ni Veteran Ali Makabalang. Elderly advice, moral senatorial bed should Herald. Okay, wag na. Okay, wag mo na muna Colombia, na? Elderly advice, moral senatorial bed should Herald positive agenda, not antagonism. I wish more representation in the Senate. O nga, wag eh. Ali eh, kaali eh. Okay, yung mga issue, pinupukol nila. Except itong si ano, no? Except itong si Sajid. Dong Mahudato, maganda po ang issue dinala niya, no? Okay. Peace. Ang dinala po ni Dong, Sajid Dong Mahudato, no? Huwag antagonist. Okay, kung dala ka ng issue sa election, huwag po antagonistic mga sukibabayan, no? Antagonism. Huwag. Okay, kasi kung ganon, talaga, term of ang mga botante mga sukibabayan, no? Okay, turnover of the DNR Armed Undersecretary Sek Kahartag to the Excellency, His Excellency, Abduraw Makakuha, no? Nag-turnover na, no? So, okay, yung Makakuha. Ayan. Yung Makakuha, no? Ayan po mga suki, itong si Samir Mansur ay mag-take over na po sa DNR, no? Ang buong administration ng balita at iba't ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at naon. Mga politika, mga opinyon, mga komentaryo at balita, ang programa ay patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakamilan, at walang pinapangilan ang
Ayan po, mga kabayan, no? Okay, nakita natin sa retrato, itong si, matagal na ito, no? Okay, kaharkegtag ng DNR, and then papalitan po siya ni Abdurao Makakuha, no? Newly appointed Minister of Environment, Energy, and Natural Resources. MENAR, okay, MENAR ng pangalan, no? Bagong Parliamentary System of Government. Okay. Parliamentaryo ng MENAR na, hindi na DNR, hindi na. MENAR na po sa kibabayan, no? Basahin ko. Okay. Appointed Minister of Environment, Energy, and Natural Resources. Itong si Sami Almansur, mga sa kibabayan, no? Ang pangalan niya ay Abdurao Makakuha, mga suki, no? Pag-ngiti-ngiti lang ito. Okay, nung mga sa kwan, yung turnover, ay pag-ngiti-ngiti lang ito si Samuel Armansur, mga kababayan, no? Okay. Ayan po. Okay, libreng pa-concert ng 91 Pacman Radio, no? Atid sa atin ni Senador Manny Pacquiao, in celebration of Kalilangan Festival, kasama ang Chocolate Factory and Kokoy Baldo. Local band, Lumaba. Tobal Plaza, 8 p.m. admission free. Bukas na po kita-kits. Sabi po ni John Pulido, no? Abangan, mga kaswerte, no? Okay, itong si John Pulido, okay? Sabi po ng ay itong pinag-piestahan po ng taga-news, itong si Commander Bravo, no? Okay, natutuwa ako sa tao ito, no? Maliit lang pala ito, no? Pandak lang. Okay, hindi naman malaking tao, no? Okay, pero tatlong asawa ko, mga kababayan, no? Okay, asawa niya. Sabi niya, Alhamdulillah, ala kulli hal, the lion of the Bangsamoro struggle, Asadullah Commander Bravo, Makapar. Asadullah ba ang pangalan niya? Abdullah. Asadullah Commander Bravo. Let us all pray to Allah to guide and protect our leaders, leading us all the way to a peaceful, socially just, no color of breed or food. Bangsamoro, amin, amin, no? The warrior, the peace builder, a revolutionist, to governance, mga suki. Si Commander Bravo, no? Okay, maraming gusto magpa-picture sa kanya po itong si Commander Bravo, no? Mahabang book niya, mga taga-imod. Ayan. Sabi rito, we have an Indian pilot as a gesture, we will release him tomorrow. Pakistani Prime Minister Imran Khan, no? Okay. Ma-release na bukas, no? Breaking news pa. Okay. Ayan. Okay. Nadali lang, no? Association ng Balita at Ibabaw ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at naon. Mga politika, mga opinyon, mga komentaryo at balita, ang programa ito ay patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakamulan, at walang pinapamitan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang.
Okay, capture the Indian pilot to be released. Pakistan Prime Minister Imran Khan has called for the immediate return of the pilot. The video of the man was shared by Pakistani military. When the captured Indian pilot was attacked by a mob and then paraded at a video by Pakistan's army. The journalist, Pakistani Prime Minister Imran Khan said on Thursday, "We have an Indian pilot. As a peace gesture, we will release him tomorrow." Khan today joined sitting parliament, the capital of Islamabad. Also said he had successfully tried to make a telephone contact with his Indian counterpart Narendra Modi on Wednesday night. Ayon ni Narendra, no? Indian media have given his name as Abhinandan Bartaman. Ang pangalan ko, Abhinandan Bartaman. Okay. Breaking news. More news to come, no? Ayan. Sana magkasunod na ito. Okay. Ang promise mo ng itong minister, Interim Minister Hans Murad ng Barm Parliament Ibrahim, ay ang ibig sabihin ng purpose ay developing and lasting and peaceful Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao through sharp discipline and instilling good governance in the region. Okay. Disiplinaryo kasi ito. Mga tao itong mga kaiksuunan. Okay. Mga higala. Okay. Very disiplinaryo ang mga tao ito, na? Sabi niya, pangako niya, mga. Okay. Kaibigan. Nandito na Indian pilot. Okay. To release March 1, Pakistan, Imran Khan. No? Ayan. Mahaba po ang bigote, mga sutino, no? Okay. Pakistan Prime Minister Imran Khan say he will release captured Indian pilot tomorrow as a gesture of peace. Okay. Mabigote, no? Okay. Mabigote itong piloto ito. Wala kayong kiliti ito, no? Kuwan kasi, mabigote. Baka kiliti ito. Ayan. Ayan po ang piloto. Basahin natin kung sino pangalan ng piloto ito, no? Station ng balita at iba ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at naon. Politika, mapatingnan, mapakomentaryo at balita ang programa ito ay patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan at walang pinapamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Okay, tingnan natin ang kailangan naman, no? Yung mga bata natin na okay. Happy kailangan po sa ating lahat! Let us celebrate everything in us that led the city to where it is now. A continuously progressive city with high potential for being one of the best because its people are the best. It is important that we know our worth as a people because it is only then we will know what we are capable of. On behalf of the Sangguniang Panglusyon of General Santos City and the city government, I wish everyone a wonderful Kanilangan Festival celebration. Let us all enjoy. God bless everyone. Mabuhay po tayong lahat.
Usa ka selebrasyon natong tanan, bisan asa ka mangikan, bisan unsa ka pa, may tribo o wala, nakaskwela ka o wala, at na taga General Santos City kining Kalilangan. Because Kalilangan, which derives from the word Kalilang, meaning celebration in Maguindanaoan dialect, and it connotes a positive social interaction. Nevertheless, regardless of how we team and call our Kalilangan, let us not forget the very essence of why it was so nice. Why we want to highlight the different faces and different cultures that brings progress to our city. We would like to promote as well as mutual understanding, coexistence, and peace among the residents of our beloved General Santos City. Pinagkakaroon ko sinasabi ng aking sugat o sugat o walang katulad. Together we declare the Kalilangan 2019 officially open. Nagbukas na ang Kalilangan. Bakit ka? Bakit ka pumunta dyan?
Tama naman sa kawan, no? Okay. Saan mga balita natin, no? Okay. Okay. Ito na mga sunod ay Pakistan to release pilot speaking to limit tension with India. Okay. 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 Image taken on February 29, no? From video release by Pakistan military showing that they claimed to be an Indian pilot who was captured after his plane was shot down by Pakistan Air Force in the country's part of Kashmir. Pakistan Prime Minister Imran Khan said he will release a captured Indian pilot tomorrow, no? As a gesture of peace. We have captured a pilot of India as a gesture of peace. We are going to release him to India tomorrow. Said Khan, I did try yesterday to talk to Narendra Modi only to de-escalate the situation. But this de-escalation effort should not be considered as weakness. The third lawmaker in the country's parliament, he hopes the international community would play its part in de-escalating tension with India. In foreign ministry spokesman Rabiz Kumar did not immediately respond to a text and phone call after Khan announcement. Ayan. Pakistani arrested. Okay, the Indian pilot after an aircraft from two-nation clash in the disputed region of Kashmir, the worst military standoff in decades. Okay, earlier on Thursday, an Indian official said it would not negotiate or talk with Pakistan over the fate of a captured Air Force pilot. Ayon po sa news ito. Okay, where the latest India-Pakistan conflict may lead quickly. India's statement come when the US urged India and Pakistan to refrain from further military action as international pressure builds on the long-standing rival to de-escalate the most serious peril in the decades that seen fighter jet from both nations shut down. Global risk, the potential is associated
further action by either side, the side unacceptably high for both countries, their neighbors, and the international community, said White House National Security Advisor official who spoke condition of anonymity, citing the sensitivity of matter. A day before, Pakistan down the Indian jet. Okay, the Indian Air Force said its jets launched air strike against the terrorists inside Pakistan. The largest was a camp run by JCA Mohammed, who's claimed responsibility for the pepper-reporting suicide car bomb attack in Kashmir, killing 40 members of the Indian security force. India also shot down a Pakistani fighter plane on Wednesday. Kumar said Indian ground troops saw the aircraft falling in Pakistani territory. He said Pakistani spokesman Asif Ghafoor in turn denied that the Air Force had lost a jet. Okay, sana tigil po ang kaguluhan niya, no? Okay, ito. Ang akong pangandoy, pangarap ko, ano ba ang mahalaga sa iyo? Ano ba ang problema o issue na gusto ninyo malita? Kami ang inyong sandigan sa panata ng pagbabago. Ganitong klaseng pagbabago ang dala namin sa inyo. Ang tutulong sa akin at kakampi ko, ang PDP Laban, ang partido ko. Tulungan ninyo sila. Salamat po. Ito pa. Mga kababayan, mga kaibigan, alam mo kung bakit sa pagkakusunan. Sa totoo, ay ako, I'm the government worker. At sinasabi ko na po, si Bato, kasama ka, we earned this first matapang, mahal niyo ang bayan niyo. And with so many times, hanggang sa magpapanahay. At ang pangatlo, tandaan niyo, totoo ito, magtanong kayo ng sila. Si Bato is fundamental life. Hindi yan ang head. Pero kung sabihin mo, pumasok ng corruption sa pagkakulit. Otherwise, hindi ako tutuloy sa tabi na. Ito! Ayan po. Okay. Sabi po ni Ali Makabalang, Barn can attract more communities. The joint letter with it is well managed based on ideas laid down by Chief Minister Murad. Tama yan. Kung talagang itong as much as possible ay open government, transparency po itong ginawa ni Chief Minister Murad, possible itong Ali Makabalang. Ulitin, farm can attract more communities to join later when it's well
when it's well managed based on ideal laid down by Chief Minister. Okay. Totoo yan. Okay, balikan natin ito, no? Ang ako pangandoy, pangarap ko, pangarap ko, pangarap ko, pangarap ko. Ano ba ang mahalaga sa'yo? Ano ba ang problema o issue na gusto ninyo malita? Kami ang inyong sandigan sa panata ng pagbabago. Ganitong klaseng pagbabago ang dala namin sa inyo. Ayan. Ulitin pa natin, no? Walang audio, ah. Walang audio, ah. Bakit walang audio? Okay, nawala po ang audio, no? Anong nangyari? Wala. So many times. Otherwise, we have to do that's a big one. Ayan. Okay, magkaroon pa ng technical yung audio, no? Ano po ito? Ano po ito? Ano mo po bakit gusto ko sa kapit? Ito po. Ako, ang naglobo na po. At sinasabi ko na po, iba to kasama ko. We refer to sports as matapang, mahal mo ang bayan mo. And in so many times, ang dasyon ang kapanapan. At ang pangato, tandaan, totoo ito, ang tanong din ang kapanapan. Iba to is fundamental. Hindi yung angkin. Pero kung sabihin mo, pumasok ng kurasyon sa pagkakulit.
Otherwise, you got to do it. That's the big one. Ito. Ayan. Yan nasirang ano ah. Kuha ang video ito ng isa nating Sirang audio ah. Kaloko-loko na. Sawakan na ba sa puro lang pangako? Subukan nyo naman, sino mang dadato? Siya ang sagot sa inyong mga pangarap. At lagi tutulungan ang lahat ng malihirap. Ilagay niyo lang sa inyong isipan na siya ang sa Mindanao, sa Visayas, at sa Luzon. Siya po ay para sa kapayapaan. Sinabi niya, siya ang partner ni President Duterte sa Senado na gagawa ng mga batas na magbibigay ng kapayapaan sa buong bansa. Atin po suportahan si Senator Dong Magdalena. Pati na siya sa bakan. Di ka iiwanan sa bawat hamon ng buhay. Patuloy pa rin ang serbisyo hanggang magtagumpay. Andito lang nung mamuda. Dato ka na, halika na, sumama ka. Suportahan na isidong mamuda. Pero ibig kong sabihin ng siya ay effective. Sigurado ang future ng bawat Pilipino kung wala ng kamuluan sa ating bansa. Sino ba ang nag-alala sa inyo nung bumabati ang lalamunan ninyo nung unang panahon? Anong gamot ang iniinom ninyo? Peace, formula, 44. Ano iniinom ninyo? Okay, nakikita kayo ng helicopter na maliit. Ang tawag dyan ang protikor. Kung nakikita kayo ng mga sasakyan malalam yung tulong, anong tawag dyan? 4x4. Okay, so lahat yan na-remember ninyo. Kung sino babae katapos ng unang panahon, meron siyang baril na revolver, ang tawag doon, anong 44. Diba? So 20 plus 24, anong number ninong nalato? Huwag po ninyo kalimutan sa 44 sa Senado. Doon ang nalato. Ilang yan ka na to? D-O-N-D. Doon ang nalato sa Senado. Magandang ang pagkakas. Isidong mamuda. Sa kanyang magandang Okay. Puro pasok to. Okay. Mga pasok ito mga kababayan, no? Okay. Ayan.
Sabi ng Pangulo naman, no? Ayaw ko nung pagbitin yung isa. Kung gumawa talaga ng massacre na ito yung Moro family Maguindanao. Ay. Bakit yun? Naputol. Ano? Marami kayo pumapasok kay text po. Okay. Marami. Ang Bureau Station ng Balita at Ibabaw ay tumatalakay sa mga isyu pang kasalukuyan at napanahon. Mapapolitika, mapatinong, mapakomentaryo at balita ang programa ito'y patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang tinatanggihan at walang tinatanggihan ang programa ito. Programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Okay, Duterte humanitarian ready to accept Rohingya refugees. Basahin natin ang balita ito, no? Recent years of attention in Myanmar, Rakhine State was a flare up as a non-state Buddhist militias and non-state Muslim militias have attacked one another. 1,000 of a civilian had been caught in the crossfire. Throughout this process, the Tatmadaw Myanmar Armed Forces has attempted but often failed to strike a balance between the enforcing a hard peace and winning one of the many fronts in Myanmar, multi-front civil war. A crisis that has raged since 1948. Throughout this process, many Rakhine Muslims known as Rohingya have been forced to flee to a neighboring Bangladesh, a nation where it is told that the many Rohingya were actually originally from Bangladesh before fleeing, tumakas ba? Before fleeing to Myanmar decades ago. The lack of a proper documentation among peasant populations of the region makes it very difficult to establish a known country of origin. At the same time, Bangladesh has stated that it cannot cope with more refugees and as such, even when is a outsourced peace deal for Rohingya in place, there are still many Rohingya that have not yet had their situation permanently resolved. It is the context that the Philippine President Rodrigo Duterte offered to take Rohingya refugees and normalize their situation in the Philippines. Duterte began his remark with a criticism of European elites who often speak about humanitarian but in reality rarely deliver. The President said these Europeans think they are so bright that they are meddling in our affairs. There are grave problems out there. They couldn't even help the refugees who are dying. Those who really have nowhere else to go, I will make them Filipinos. I am ready to accept
Rohingya refugees. This reveals Duterte's very clear but often misunderstood humanitarian streak. Okay, Duterte is a leader who has often cried at the loss of life of civilians and soldiers who have died in the fight against both religious extremism and far-left NPA terrorism. As such, Duterte oversaw the creation of the Bangsamoro Administration in Muslim Mindanao, which looked to serve the centuries-old Moro crisis. That Nether's Spanish rulers, independent Filipino rulers, has promised been able to solve. Duterte has granted the Bangsamoro regional autonomy on the federal model that Duterte seeks to implement nationwide. Likewise, has created a parliament in Bangsamoro in order to give Moros a new political system that is in fact superior to the convoluted presidential system which operates in Manila at a national level. Kaya sinabi ko, maganda po ang madali ang sistema po ng itong parliamentary government, mga subabayan, no? Madali mag-conduct ng mga meeting. Okay, madali, mabilis ang pag-conduct po ng mga meeting sa parliamentary form of government, no? Kahit mga session, madali po masuki mga kababayan, no? Okay, naobserbahan natin na ilang araw tayo dyan sa ORG. First meeting, second meeting, at saka mga ibang meeting pa. The first modern Filipino leader with Muslim relatives, the first Filipino president from Mindanao, Duterte's sensitivities toward the Ummah, global Muslim community go far beyond that of the predecessor. As such, it remains inconceivable that some Rohingya refugees would make a new home in the Philippines. Ostensibly, Bangsamoro work their share of pay with local people. Perhaps intuitively, the arrival of Rohingya in Mindanao would help demonstrate that within the framework of an autonomous political and economic model, a growing workforce could actually make the Bangsamoro region more collectively productive. Their share could help to bolster the nationwide argument in favor of federal parliamentary reform, in addition to Jabe creating FDI foreign direct investment, whilst few non-Muslim Filipinos tend to internally migrate to Muslim Mindanao. When the region economic productivity inevitably increases due to creating a political autonomy secured by the democratic and effective parliamentary model, Bangsamoro will become a model of how foreign workforce, when in a sensible numbers, can help to increase sustained regional economic activity on a win-win basis. While Duterte liberal critics support the neo-imperial model that has led to death, genocide, and displacement of millions of innocent people, Duterte's supporter for human life at and home and abroad open contrast with the reveal is genuine, credible as a deeply ethical and moral leader. Ayan. Magandang komentaryo, no? Ayan.
public service sa kahanginan at trabaho lamang. Yeah. Okay, balita sarangani naman tayo, mga kababayan. Ano naman to? Okay, prescription o reading eyeglasses libreng gipangahatag sa mga kabataan o senior citizen sa Sarangani province, no? National holiday kakahapon, adlaw nga Lunes, isip ko kasumaran sa nahitabong 1986 Sense of People Power Revolution sa Sarangani Province. Padayon lang no? Okay. Okay, padayon lang nga letra ang nyay matud pa kining mabasa karon na tungod sa naangkon prescription sanglas samtang si Manang Anastasia ang edad 86, 86 no? Anyos usa pod ka IP ang nagpasalamat usab sa naangkon nga reading eyeglasses ni medya pa kini nga mangayo sandal, ang mangayo sandal o makaon human sa nadawat nga ang andi para matud pa ni Ma'am Mama Lomokso. Walay pili si Governor Solon sa pag-aapod sa mga programa o proyekto, mga bukid o palag. Anong palag? Sulong matud pa sa sulong Sarangani program usa na niini ang iyang eskwelahan nga ana kabukiran mga sugibabayan, no? Okay. Next balita, no? Okay, pag-suporta sa revolution nga mao ang revolution ang magpabilin ang lindong mga pagamahanan ng gobyerno
nga sa ayuda panginahanglan sa mga katauhan, okay, nakatulong na lamang ang luha sa Talipay, ang school principal sa Pag-asa Integrated School sa Barangay Pag-asa, Lungsod. Saan lungsod ito? Okay. Saan lungsod? Lungsod Alabel nga si Ma'am Mavic Lumusco. Tungod kay usa ang iyang eskwelahan nga naka-benepisyo sa prescription eyeglasses o reading eyeglasses nga gipanghatag sa buhatan ni Governor Steve Songbian Solon. Kauban ng dugay ng partner sa sulong kalusugan program nga sa Mao ay dagdagan sa Mao. Anong Mao? Sa Mao ng International Charity Organization, mga Latter-day Saint charities, LDS, según ni Principal Lumusco, overwhelming ang happiness, ang enjoy, ang iyang nabatsyagan tungod kay ilangan na din sa kubrihan nga ang hinungdan nga nung naglisod sa pagbasa ang ilang mga non-reader nga sa eskwelahan, no? Sa eskwelahan ba yun? Okay. Okay. Sa estudyante. Sa estudyante, gumikan sa diferensyadong mata. Bisan nga bata pa kini ay nikawas. Ako nga mahirapan nagbasa na sa nahitabong comprehensive eye examination nga may mga daot ang mata sa mga estudyante o sarangani okay, labi na sa mga labyong dapit, mga talagsa lang ang makapa-check up ang nang hinungdan nga pas-pas naka-eye glasses ata yun. Okay. Nakaayuda pala. Nakaayuda ang Latter-day Saint charities sa pagpirmi o kasabutan tali. Di ko lang basa, no? Magsama na kang Governor Solon ron makahatag sila'y libre. Okay? Nga 900 kabuk prescription eyeglasses, no? Prescription eyeglasses both sa pasabot gi-prescribe kung gi-reseta kini sa mga doktor sa mata, itawag mga optometrist, okay. Hindi ko na mabasa, no? Optometrist, ayan. Talagang may differential rin ng mata, no? Okay, optometrist, gikan sa crystal optical lens pasusab, ang maka-action ang sanggunian pandaluigan sa paghatag at tungod sa gobernador nga pirmahan ang maong kasabutan sa pagsuporta nila Manny, nila Senator Manny o Congressman Noel Pacquiao, no? Ayan. Okay?
kini nga sa mga kagamitan ang gipondohan sa sulong kalikasan. Programa ni Governor Sulun, reporta nila Vice Governor Emerald Pararta, tanang board member o nila Senator Manny o Congressman Pacquiao, padayon lang sa nga galibot ang OPAC, Sarangani o OMAC sa mga munisipyo sa ilang information drive aron ipahibalo sa mga makuma ang mga alternatibong itanong o buhaton panahon ng hugaw. Ano na ito? Ingon man sa mga mananagat. No? Bakit ito punta dito? Apan sayod po ang kataghanan mga tunay duha ka munisipyo sa Sarangani, province, and lisod maigo sa Halot. Nabasa ko na kanina ata ito, no? Okay. Nabasa ko ito kanina. Huwag na. Okay. Oo, nabasa ko na ito. Okay. Ayan po ang balita sa Sarangani, no? Okay. Meron mga eyeglass ay pamigay po sila mga suki, no? Okay, sandali lang. Bongko tayo. Okay, hindi lang. Sana yung gara muna, no? Yung edukasyon, pag binigay nyo sa isang tao yan, wala nang makakakuha niyan sa kanya. Kanya na po yan panghabang buhay. Yan ang naging sekreto ng aking ama, kaya tinulak niya yung libreng high school. Kami naman tinulak natin yung libreng kindergarten, pati na rin po yung libreng kolekyo. Makikita niyo po sa isang henerasyon, magbabago po ang siklo ng buhay, ang pagkaraniwang Pilipino. Yung edukasyon, yung edukasyon, pag binigay nyo sa isang tao yan, wala nang makakakuha niyan sa kanya. Kanya na po yan panghabang buhay. Yan ang naging sekreto ng aking ama, kaya tinulak niya yung libreng high school. Kami naman tinulak natin yung libreng kindergarten, pati na rin po yung libreng kolekyo. Makikita niyo po sa isang henerasyon, magbabago po ang siklo ng buhay, ang pangkaraniwang Pilipino. Ayan po, no? Okay, balitang lokal din. Signal Servant Sharing Lab. Santos City. Okay, February 27, 2019, Mayor Rivera and Vice Mayor Serin Banyas Nograles share a hearty lab during the Parada ng Lahi on Wednesday, February 27, 2019, at the Pioneers Avenue. We've gone too far, the roads are paved, the economy is booming. Let's this Parada ng Lahi be a reminder that our ancestors have worked hard together and withstood challenges amidst diversity to create new opportunities and new direction. The mayor said that during inspirational message. Okay. Ayan.
Okay, the Hanoi summit was a success, as it showed that the both leaders are capable of sustaining maturity, cordially, and professionalism. Okay, ano ba yun? So, ayan pa yung mga balita mga sukibaban, no? Okay, breaking news, I may have committed a war crime by killing 189 Palestinians, no? At least 200 Palestinians have been killed by Israeli fire since March 20. Okay. Kaya sentence, naku, hindi. Okay, Israeli soldier have committed war crimes by killing 189 civilian Palestinians during a Gaza protest. Last year, UN investigators say. Okay. Ayan. UN report claims Israeli sniper knowingly shot the health worker and the children. They say soldier may have committed war crimes in response to Gaza unrest. Israel rejected the finding. The UN proved, calling it hostile and biased. At least 251 Palestinians have been killed by Israeli since March 2018. Israel security forces may have committed war crimes and crimes against humanity in killing 189 Palestinians and wounding more than 6,100 weekly. Protests in Gaza last year, United Nations investigators said on Thursday. The UN report examined Israeli soldier action in a response to address the Gaza Strip, said they had found reasonable ground to believe snipers knowingly shot at journalists, health workers, children, the person with disabilities. Israel rejected the finding of the UN group, calling it a hostile and deceitful and biased, and accused Palestinian Islamist Hamas of pushing the residents of Gaza and the defense, including women and children. Tear gas canister are fired. Israeli troops toward Palestinians during a protest at the Israeli Gaza border fence in the southern Gaza Strip, February 22, 2019. Israel rejected the finding of the UN and violation released Thursday into a soldier response to Gaza unrest. Okay. A wounded Palestinian is evacuated during a protest at the Israeli Gaza border fence. Israel rejected the report outright. Foreign Minister Israel Katz said in a statement after the proof alleged soldier may have committed crimes against humanity. No institution can negate Israel's right to self-defense and its study to defend its residents and border from violent attack. He added labeling it theater of the absurd. Well, ang question, did they convict Israeli of violation of this crime? I think mahirapan masugid, no? Okay. War crime? Okay, my question, the UN can prosecute the powerful Israeli people on this committed war crime. I think mahirap ito masugid, no? Mahirap. Ayan. Ayan. Okay. Mahirap. Ayan. Okay, Khan said that those pushing the resident of Gaza to defense, including women and children, is Hamas, an organization whose declared goal is to destroy
the state of Israel and is the one to bear the responsibility. The UN probe was carried out by UN Commissioner Inquiry set up by the World Body Human Rights Council. Okay. If the investigated possible from the start of the protest on March 30, 2018 through December 31, ang mga listener natin ay Palestinian protester, take a picture, hoarding entirely tear gas during classes of the private protest and near the border between Israel and Gaza Street in February 2019. The Commission found reasonable ground to believe that Israeli snipers shot at journalists, at workers, or then person with a disability, knowing they are clearly responsible as such, it said. Okay, protests and classes broke out along the Gaza border on May 30 last year, no? Okay na. Ayan. Ayan po, no? Maniwala ka ba? 251. Okay, ang namatay. So, okay. Ayan, ang balita ng Subiobay, no? Sa Venezuela, the Vice President of Venezuela will meet Foreign Minister Lebrov, mga Subiobay, no? Okay. Yan pong latest ang itong problema po sa Venezuela, no? Okay. Ayan. Naging mahirap ang daan tungo sa kapayapaan sa Mindanao. Pero ngayon, dahil sa Bangsamoro Organic Law, halos abot kamay na ito. Sa BOL, hindi kailangan manlimos ng pondo dahil automatic na ito makukuha ng Bangsamoro Region. Sa BOL, ilalaban ng bagong parlamento ang mga bagong programa na responsive sa mga taga-Bangsamoro. Sa BOL, magkakaroon ng pinalakas na Sharia justice system at Islamic banking system. At sa BOL, malaya kayong makapagdesisyon ng inyong kinabukasan. Ito na po ang golden opportunity sa genuine autonomy para sa Bangsamoro Region. At nasa inyong mga kamay ang final decision. Kaya sa darating na plebisito para sa pagtakda ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, kung gusto po natin ng pangmatagalang kaunlaran at kapayapaan, vote yes for BOL. Ayan. Saan pa? Hindi na ako nakakita ng isang politiko na mayroon pa ng dignidad at higit sa lahat para sa bayan. Napakasipag ng Senator Wicks kasi pinangako niya sa sektor ng kooperatiba na ayusin niya yung bagong cooperative code dahil nangyayari ng tao nila. Yung time na yun, yung sa issue ng mga taxation at marami pang bagay, nakita kung gano'n siya kasipag na isang taon hinipasan niya. Kaya ang mga kooperatiba ay nagulat sa bilis at passion niya para gawin yung amendment ng cooperative code. Ang new cooperative code na pinasa ng Senator Wicks, naliwanagan ng maraming kooperatiba kung ano talaga ang papel nila. At sinabi niya ng bagong cooperative code na ang kooperatiba hindi lamang credit o pautang. Pwede kang magnegosyo o mag-diversify ng maraming kooperatiba. At alam mo rin kung anong dahilan kung bakit kayo nagtayo katulad ng provision ng social audit. Ito totoo lang. Isang malaking kawalan siya nung mali sa Senado ng 2011. Pero masigit na importante pala sa kanya ang dignidad ng delikadesa. Kaya siya yung naging kawalan. Nakita natin kung gano'n siya kasipag. Kaya ang nawalan talaga dahil sa panahon na yun, ay yung bayan. Ayan ang balita kompleto ng pati lokal, no? Ayan.
tingnan natin ang balita namin, no? Ayon dito sa Philippine Information Agency 12, the newly ratified Samar Organic Law, it's up for a good start after 1.4 billion pesos sand grabber project was approved by the Regional Board of Investment RBI following the registration of a JMI Sand and Grabber and Truck Services Corporation. Ganun ba? Okay. Ayan po, no? Okay. Grabber and Sand, no? Okay. Grabber and Sand. Gusto ko hindi Grabber and Sand. Marami pa. Okay. Hindi lang Grabber and Sand, no? Okay. Tolentino bukas naman, no? Okay, wala tayong oras. Ayan. Balitang hangin na lang muna tayo. Ay, balitang hangin tayo ng mga kaibigan. Okay. Bukas tayo magparami. Saan ang balitang hangin, no? Magandang hapon para sa magiging lagay ng panahon at nagbibigay natin ng update dito sa Tropical Storm Betty o inaasahan natin Betty na ang dating typhoon at Tropical Storm Mutit na nasa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Base dito sa ating satellite image, makikita natin na ang bagyong Mutit ay halos nasa boundary na, nasa eastern boundary na ng ating Philippine Area of Responsibility, kaya inaasahan na natin itong papasok ng ating Philippine Area of Responsibility ngayong gabi. Kaya naglabas na tayo ng Severe Weather Bulletin number 1. Okay. Maiksi. Kulang, no? Okay. Masyado kulang. Bukas na baka nakatagpuan nila, no? Okay, nakat po ang audio nila, no? Okay. Ayan lang sana ito. Pero may sila. Magandang hapon para sa magiging lagay ng panahon at nagbibigay natin ng update dito sa Tropical Storm Betty o inaasahan natin Betty na ang dating typhoon at Tropical Storm Mutit na nasa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Dito sa ating satellite image, makikita natin na ang bagyong Mutit
ay halos nasa boundary na, nasa eastern boundary na ng ating Philippine Area of Responsibility, kaya inaasahan na natin itong papasok ng ating Philippine Area of Responsibility ngayong gabi. Kaya okay, next sila na. So, kaya magpaalam tayo sa ating balita, mga kaibigan, no? Okay, nabusan na tayo ng oras. Gabing ito, mga suki. So, okay, ayan. At ang South Asian dahil ko sa bakbakan, no? Sa hindi ba ng bakbakan, no? Yung mga panggera po ng aeroplano pag ginamit, hindi pa bakbakan para masawa pa ito. Ma-de-escalate po itong problema itong mga kababayan, no? Huwag naman sana'y tuloy-tuloy ang gera nila, no? Okay, masawata ng mga ayaw sa gera, mga kabayan. Okay, this is Bilap, dabahan ko sa programa Ano Special Opinion Balita, di ba pa? Global Connect. Okay, tingnan na po sa hashtag, no? Okay.